lang, pero sulit. Ayan o. Poblasyon basic spot lang yan o. So may Makati mga toy. Makati, ang laki. Grabe, tsamba mga toy, ang laki o. Pla-pla. Grabe na to. Ang laki sir. Kaso ang lalim ng ano, paano kaya maangat to? Mga katsoy, naangat natin. Thank you Lord. Grabe. Behave naman pala siya eh. Kanina, grabe. Oh. Laki. Thank you Lord. Grabe, ang laki. Ayan mga toy, dalawa na. Ito na naman. Ganda pala dito bossing. Ayan oh, ganda mga toy, ang laki oh. Ayan mga toy, angat kong ulit. Ayan mga toy, pangalawa na to. Ganda pala rito. Poblasyon Makati mga toy oh. Sa likod lang, malapit dyan sa ano, Makati City Hall yan kasi mga toy, Makati City Hall na yan. Ah, grabe, dalawa na. Hindi ka ganda ng size mga toy oh. Pangalawa na kaagad oh. Oh. Ayan oh. Magandang size. So ayos na ayos mga toy yung uli natin dito sa may poblasyon. Nakikita nyo mga toy. Tatlo lang pero sulit mga toy no? Ayan oh. Grabe. Ito mga toy oh. Ayan oh. Ito yung na may video mga toy. Dalawa. Pero ito mga toy, isa oh. Oh, ang laki. Tatlo lang pero sulit. Ayan oh. Poblasyon basic spot lang yan oh. So may Makati mga toy. Ang taba itong isa oh. So yun mga toy, maraming salamat po sa inyo mga toy. I-upload na lang natin to sa, ano, sa short video ng YouTube. Tapos sa aking FB rin sa Gear Channel. Pero yun, maraming salamat sa inyo. Sana na-update po kayo mga toy sa business spot no, sa poblasyon Makati. Yan. Dito mga toy sa kabila ay Barangay Hulo yan. Shoutout nga pala kay Kuya Francis Coronado. So yun lang po mga toy, ganda ng spot.